Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update ng bagyong si Paeng. Binigyan na po ng international name as Nalgae. Ito po ay Korean word for wing o pakpak. Okay? So, naging tropical storm na po siya sa nakalipas na ilang oras at nag-i-improve na po ang kanyang sirkulasyon. Yung kanyang dating area na bukas ay nagsisimula na pong magsara. Okay, pumupunta na doon ang sirkulasyon. Papakita namin sa inyo in a short while. So, ito po ang latest update na yung Huwebes, ika-27 ng buwan ng Oktubre 2022. At ito po ang Tagalog version. Brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation, one of the premier school dito po sa Bicol region. Umpisa natin ang update. Ito yung ating fast animation. So, nakikita po ninyo ang pag-improve ng kanyang sirkulasyon dahil kahapon po, bukas po ito. But ngayon, nakikita po ninyo unti-unti na pong napapopulate ng northern quadrant nitong bagyong ito. At naging isa na po siyang tropical storm. At medyo it now endangers, okay? Nagbibigay na ito ng panganib sa Eastern Visayas, Bicol region, buong Luzon po, kasi po may magpagkalaki po itong circulation niya, umabot po ng 700 kilometers ang kanyang circulation. So kung hindi siya lumiit, halos buong Luzon at ibang portions po ng Visayas ay bibigyan po ng mga malalakas na ulan na magkukos po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas at gayon din po sa mga landslide prone areas. And yung mga coastal areas like Northern Bicol, Catanduanes, kasama po niyan, Eastern Luzon, sa may Northern Quezon, Aurora, Isabela, at Pulillo Island, sa Northern Quezon, ay mag-ingat po sa possible storm surge na pwedeng umabot po ng 3 meters. Dahil po ang forecast ay posible siyang umabot ng 140 kilometers per hour before making landfall over Aurora Province. Doon po siya magla-landfall base po sa latest ng tracking natin. At may pagbabago pong adjustment yan. Lalapit pang bahagya mamaya sa latest nating update mga 8 p.m. based sa 5 p.m. position. Medyo nagbabago po ang track ng mga global models, lalo pong nagsa-south ang trend niya. Okay, so nakakatakot po itong weather system na ito. At ang kanyang rainfall accumulation na kung sasabay po kayo sa galaw ng bagyo for the next 24 hours ay aabot po ng lampas 300 millimeters. So since hindi gumagalaw ang landmass, dadaanan lang ng bagyo, pero umabot po ng 150 to 250 millimeters ang isang araw na ulan. So medyo mapanganib po ito, lalo na ang Kabikulan, soaked na po ng grabing ulan. Kahapon nag-registered po ng 102 o 103 millimeters na rainfall for the past 24 hours dito po sa ating weather station at sa ibang mga weather stations ng T2K around Bicol region. Pumapalo po ng 80 o 60 pataas. At nagkaroon na po ng mga flooding sa low-lying areas po ng Camarines Sur, ayon sa balita, at sa ibang areas po ng Kabikulan. So, dadagdagan pa po nito. At magkakaroon po tayong tinatawag ng calm before the storm dahil po may opening po dito. Okay, ang circulation between the shear line, papakita po natin sa inyo. Ito po yung ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita po ninyo itong opening na ito. Ito po yung tinatawag nating calm before the storm. Good weather bago dumating yung pinaka outer circulation dahil nga nag-release po ng dry air yung pinakataas na portion ng bagyo. So nagkakaroon po siya diyan ng descending air mass. Hindi ascending, although may mga rain bands na yun, nagpo-form na yun. So, in between this sunshine, may mga rainfall o mga squalls na dadaan. Biglang malakas na ulan, dinihinto, lalabas yung araw. So, yan po magiging scenario na yon habang papalapit po itong bagyo. Nandito po siya na yon, medyo exposed pa ng bagya, but lumalakas na po ang sirkulasyon nitong bagyong ito. At inaasahan po magiging category 1 typhoon pagdaan po malapit po sa Kabikulan sa Sabado po ng early morning, okay, hanggang sa hapon. So, depende po sa speed niya kung gaano kabilis. Ang Metro Manila, pwedeng Sabado ng gabi or early morning or Monday or Sunday morning ang epekto ng bagyo sa inyo. Dahil po ang track ay malapit po dyan, similar sa track ni Carding, although galing po siya sa baba, tataas po siya kasi si Carding medyo ganito yung track niya.
Okay? Ito naman po, galing dito pa ganyan. But, based on similarities, may kahiwig po siya sa pagkalaki ng bagyong si Ulysses na dumaan nung almost 2 years ago. Okay? November 17 po yun, 2020. So, may similarity ang track. At mga kababayan natin sa Partido District, sa Northern Camarines Sur, mag-ingat po tayo, maghanda dahil sa mga possible storm surge, landslide at flooding na i-generate po nitong bagyong ito. Sa ngayon, 65 kph na po siya, tropical storm, at ito po yung exposed center, nandito po siya. Okay? At ito po yung kanyang kaulapan. So, ang problema, baka mapopulate na po itong taas within the next 24 to 48 hours. At ito po yung ating tracking kanina. So, may pagbabago po sa track. Baka ganito na po yung track natin sa susunod dahil po medyo bumababa ng bagya. At tandaan lang po nito itong cone of uncertainty dahil po any northward o southward path ng bagyo ay dyan po siya dadaan. So, pwede siyang bumaba at delikado po ang Bicol at Metro Manila area at pwede rin siyang umakyat, okay, para mag-recurve. So, it depends. Okay, makikita po natin yan based sa latest update within the next 2 days habang papalapit po yung bagyo. So, sa forecast natin kanina, most likely ganito rin po ang ating track with slight bend more to the south ng konti lang po dahil po sa pagbabago ng models. At yan po, captured po ang Bicol region na pasok po sa gusty winds of 60 to 100 kph. Nakita ko yung mga models sumabot ng 89 kph sa Kabikulan, lalo na sa Naga, ang bugso ng hangin sa darating pong Sabado ng umaga, hapon o gabi, depende sa speed po nitong bagyo. Okay? And then, pagdating ng whole day Sunday or Saturday evening, tatawid po siya ng Central Luzon towards Northern Luzon. Dadaan po siya ng Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, dito rin po sa may Ifugao, Benguet, at labas po dito sa may La Union. So, mabagyong panahon ang inaasahan po dyan. Andagupan, Pangasinan, Zambales, Nueva Ecija, Metro Manila ay nasa rain bands. So, expect flooding na posibleng maganap dahil po sa malaki ang kanyang sirkulasyon. So, yan po ang tracking. Mag-ingat po tayong lahat na yung weekend. Okay, dahil po nadyan po ang bagyong si Paeng o si Nalgay na dadaanin po. Okay? So, let's hope and pray na hindi po siya mag-rapid intensification kasi ito pong 140 conservative lang po ito kasi alam natin may ERI ang mga bagyo dahil po mainit po ang oceanic heat content. But papakita namin sa inyo yung oceanic heat content hindi masyado ganun kainit but ang pinanggalingan niya ay mainit. So, I hope na hindi po siya mag-rapid intensification during the next 2 days habang papalapit po sa northern portion ng Kabikulan. Ito po yung track ng lahat ng Asian agencies at they all agree na dito po siya magla-landfall sa may either sa boundary po ng Northern Quezon at Aurora o mismo sa may Baler area at lalabas po dito sa may Pangasinan o La Union area. Okay? So, ito po yung track. And then, kapag titingnan natin na yon, ang latest mula sa Joint Typhoon Warning Center, lumabas na po, mukhang ilalandfall po ang Northern Catanduanes, maglalandfall at lalabas po sa may costales po, o coastal waters ng Siruma, Garcia-Torena at Caramuan at dito rin sa coastal waters ng Camarines Norte. And then, dadaan po sa may area po ng Pulilio Island. So, mag-ingat po tayong lahat, maghanda sa paglapit po nitong bagyong si Nalgay or Paeng. And ito po yung models. Okay? Ang American model, ito yung track niya. So, dadaan po siya 250 kilometers northeast of Bicol. Landfall sa may Aurora, Northern Aurora. Then, lalabas po dito sa may Cagayan area at tataas. Okay? That will be Saturday night. Ang pinaka-closest approach sa Bicol and landfall naman po ng linggo ng hapon. But yung European model, iba po ang pinapakita. Diretso po siya, magla-landfall po sa Catanduanes. That will be 3 a.m. on Saturday
And then 6 a.m. on Saturday, October 29, ang closest approach po sa Naga City, roughly 40 kilometers or 30 kilometers north of Naga. So we will be under the eye wall of the storm. So there might be damaging winds of more than 100 kilometers if masusunod po itong track ng ECMWF, since ang winiwiri natin yung ibang models. So likely nasa boundary po tayo ng eye wall or sa inner bands. So expect gusty winds of 100 kilometers per hour or pwede pang lumampas kapag masunod po itong model. Sana umakyat po ito for the next 24 hours kasi may 2 days pa po tayo bago po ito ma-feel po natin dito po sa Bicol region. And then magla-landfall po siya sa Central Luzon. Tingnan ninyo, okay? Parehong-pareho sa track ni Carding, lalabas po sa Nueva Ecija, Tarlac, then diretso po sa Zambales o Northern Zambales, at affected din po ang Western Pangasinan. So yan ang tracking niya Saturday evening. So magkaiba po, masyado pang mababa ang confidence ng mga forecast models dahil po malaki ang discrepancy pagdating sa 24-hour to 48-hour forecast. Dahil po hindi pa po masyadong buo ang bagyo. Pag naging buo na po siya bilang tropical storm or even a typhoon, mas nakadikit na po yan. Blended na po ang lahat ng computer models. Kaya tingnan nyo ang computer models dito. Okay? Magkawatak-watak pa po siya. Tingnan natin kung nandiyan ng European model. Ayan na po, ang European model. So makikita ninyo gaano kalaki ang disparity ng mga tracks. Itong green, yan yung US Navy model, dadaan po Sorsogon, Albay. So, pero hindi naman po ito performing model. But babantayin po natin yan. Dahil po pag bumaba na naman, magbabago na naman ang track. But kahit saan po siya dyan dumaan, ay magbibigay po sa atin ng mabagyong panahon sa buong Luzon, kasama po sa, lalong-lalo na po sa Kabikulan. And then dito po siya magla-landfall. So maraming areas na posibleng daanan, kaya yung ating forecast remains at low o posibleng medium lang hanggang sa next 24 hours nagdidikit na po sila. Okay? Ito po yung oceanic heat content. So nakita po dito yung mainit na dagat, pero dito po. But for the next 24 to 48 hours, papasok po siya na slightly warm lang, although baka yung effect po nito galing sa east, pag na-absorb na, baka dito na siya lumakas. So, let's hope and pray hindi mangyari po yan. But, as usual, maganda po tayo. Dahil po, ang bagyo ay tricky. Ito po sana mangyari sa HWRF model. But, titingnan natin ang mangyayari in the next few days. Sa wind forecast, ang HWRF, since walang landfall, pwede umabot super typhoon strength. And then, ang ibang intensity forecast models, CTCX, pwede umabot ng Cat 3. But ito po ay dahil hindi naman po ito magla-landfall sa Philippines at ito yung pinapakita na posibleng may landfall. Kaya pwede umabot lang sa 140 or 150 kph ang kanyang maximum sustained winds. Okay, so antabayan po natin ang pinaka-latest, lalo na po bukas, mas crucial bukas kasi Sabado na po ang posibleng closest approach sa Kabikulan kung may landfall o hindi. But right now, medyo namimilig ko po ang Catanduanes, ang Camarines Sur, lalo na po ang Partido District. Okay, kahit na hindi daanan po ang ibang parte ng Camarines Sur, nasa baba po yung pinakagrabing ulan, we expect heavy rainfall to intense rainfall for 24 hours this coming Friday evening hanggang Saturday na hapon o gabi. So, depende kung bumili siya, maka-isang araw lang po yan. So, let's hope and pray na umakyat pa po siya. And may chance pa po. But tomorrow is the final message. And since hindi natin alam what will happen sa ating electricity, sa ating internet connection, so baka bukas na po yung last update natin sa ating YouTube channel at Facebook channel. But I'll make sure na hanggang meron internet connection, magbo-broadcast po tayo habang papalapit po ang bagyong si Nalgay or Paeng. Let's all pray and let's hope na everybody will be safe in God's hands and sa atin pong mga kababayan, sa mga disaster groups, disaster agencies na tumutulong sa kapwa Pilipino para maging safe po tayong lahat, zero casualty. Let's go for it na sana wala pong casualty na mangyari. At sana wala rin matitigas na ulo. Sana sumunod tayong lahat
para ma-avoid ang casualty. Okay? So again, thank you very much for watching and pagsubaybay. Umpisa pa noong last week itong bagyong si Paeng. And see you again tomorrow to give you the very latest on Paeng, and sana may good news po bukas. Ito si Mike Padua. Magandang hapon sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.